Agyaman na ken ka o apo ti amin na pusok, kantaan ka iti panagdaydayaw, itaksak dagiti di Diyos. Ay anagan mo ken dagiti bilbilin mo. Impangangamak iti imawag ken ka. Pinagpigsanak iti bilig mo. Itanok da dagiti amin nga ari ditoy dagainton mangegda dagiti amin akarim. Agkantanan to iti maipapdagiti aramid mo. Kastamet iti nandaklan iti dayag mo. No pay natanok unay ti apo, padayawan na dagiti namuno ket saan malemmengan dagiti natangsit at tao. Uray aglagsatak iti panakasuot awanto iti pakananok. So ngem iti dagiti makapugnot akabasur ko ken salan na babaen iti bilig mo. O apo aramidem ti amin nga ingkarim, agnanayon nga awan inggana ti ayat mo. Di mo baybayan dagiti pinarswam. Kantahin tayo, o apo mi sikat panagdaydayaw mi. Agkararag tayo. Manakabalin ken na bendisyon nga Dios ipaay mi ken ka iti panagdaydayaw, iti napateg nga nagan mo itang nga agsapa. Pakawanan na kami met kadagiti na basbasulan mi, tapno maikari iti pinagbiag mi ken ka. Kas panikdiberem ti pamati mi ken ka Dios mi. Agyaman kami as ipakumbaba gapu ti presentasyon. Apo ti panagbiag mi, babaen iti panangted mo kadagiti mi. Kadigiti grasya ken ayat mo. Bendisyon na kami, o Apo, babaen ti asi ken ayat mo. Paayan na kami ti inanay ayat,
ken arag mo kadagiti puso mi, tapno apo, mairig nami ti Espiritu Santo, kas agtuloy kami nga agdagdayaw ken ka. Gapu tinapateg nga nagan mo, dagitoy ti kararagmi, ken namnama. Amen. Praise God. Good morning po sa ating lahat. God is good and all the time. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yan. Naimbag ang bigat kada kayo amin kakapsat. Ito po ang mga announcement. Tayo po ay nasa panahon ng Love Month. Ano po? Patuloy po ang ating gawain ng mga worship po. Meron tayong dawn prayer, Ilocano service to 7 o'clock. At meron po tayong Tagalog-English service, 10 o'clock. Yan. Then din po ang Elders Gate, 3 p.m. Vesper po ay 5:30 p.m. Meron po tayong mga midweek sa Thursday po, alas 6 ng hapon. Meron din po tayong gawain ng loading ministry na kung saan ay pinakakain natin yung mga street people at pinahayagan ng salita ng Diyos twice a month, every second and fourth Tuesday of the month. Yan. Ganyan din po, meron tayong junior worship. Mga bata natin yan, masisipag po na mag-aral ng salita ng Diyos at mag-worship po na po. So, meron po tayo mga Bible study. Tuesday po ay small class discipleship. Ngayon sa Wednesday po, UMYF. Alas 6:30 po ng hapon. Ngayon din ang Ilocano Fellowship. Meron din pong care group sa Silindin Residence, QC, Quezon City. Thursday po, nasa Homeward ang Bible study, 7:30 ng umaga, gayon din ang ito po ay sa Bulacan, sa Del Monte, Bulacan. At meron din pong gawain sa Nolasco Family, 2 p.m. Saturday po, mayroong prayer breakfast, meron po adult Bible study sa Galiana Compound, gayon din sa Sitio Christine, gayon din sa mga bata, meron pong gawain. Kaya purihin po ang Diyos sa ating mga schedule at gayon din tuloy-tuloy po ang ating mga Sunday school. Ano po, magkakaiba-ibang gawain,
mamaya, after ng Ilocano, mayroong Ilocano Sunday School. May kababaihan Sunday School pagkatapos po ng Tagalog, English, at mga UMM at MAYAP. Kaya tuloy-tuloy po ang gawain, mga kapatid. Mga kapatid, yan. Ito po may mga birthday sa February 9 to hanggang 15. Joan Pagaling, Loreto Dawa Jr. ba yun? Ariel Navarro, Jessica Batalyon, Rexon Asibar, Marites Heron, Lulu Biray Duca. Saan po yung may mga birthday? Lumapit po kayo, yung mga birthday. Wala po. Wala yung mga may birthday. Yan. Wala, kahit isa, wala yung nabanggit natin. Ayun. Yan. Sige po, tayo po ay manalangin sa my birthday po. Lay hands po natin sila. Diyos na may rugin o mapagmahal o Diyos. Narito po ang may karawan. At ang ibang may karawan na wala rito, Diyos, ikaw daw ang maguna, patnubayan mo sila at ingatan sa kanilang buhay. Mag-usap ka, O Lord, sa kanila at bigyan sila ng mahabang buhay pa at gawing ilawan ng sanlibutan ito ang kanilang buhay sapagkat kanilang napapag-aralan ang mga salita mo at nawa ay mabahagi sa buong mundo. Nawa ay sila'y pagpapala sa kanilang kapwa, O Lord Jesus. Sa iyo, O Lord, ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Ayan, may bibigay sa iyong awitan po natin ang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Welcome po natin ang ating mga bisita. Erwin Miranda, Aaron Nulod ito po ay taga Tarlac, Bamban Tarlac. Saan po kayo? Yan. Pwede po ito kayo? Yan. Welcome po. Palakpakan po natin. Salamat po. Welcome din po natin ang sige po, lapit po kayo dito sa harapan. Welcome din po natin ang mga taga Gideons po. Ang kapatid na dito pa si Bonnie Agapinay. Wala pa ho. Ayan. Sige po. Lapit po kayo. Raymond Cabrera, Fernando Su at Betty Su. Yan. Dito po. Pagpe-pray ko lang kayo sa split na po. Yan. Lapit po sa harap. Muli po ay extend po natin ang ating mga kabay sa kanila. O Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mga kapatid na ito na sila ay nakadalaw, nakabisita sa gawain na ito sa Knox United Methodist Church, especially sa Ilocano service ng Panginoon. Ingatan at patubayan mo sila sa kanilang gawain ng Panginoon. Ano man ang kanilang ginagawa, O Lord, ay lagi silang subaybayan ng Holy Spirit, O Lord Jesus. At nawa ay patuloy na magningning ang kanilang buhay sa sanlibutan ito. Nawa ibuhos mo ang mayamang pagpapala sa kanila at ilayo sila sa anumang mga karamdaman, sakit o Panginoon. At manatili kang nagmamahal sa kanilang buhay, O Lord Jesus. Sa iyo, Lord, ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Salamat po. Tanggapin niyo po, ito po ang inyong token. Yan.
Thank you po. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. By the way, brothers and sisters, si Pastor Joey po, ang ating admin pastor, ay nasa Dasma, sa Pala-Pala po ata. Siya po ay na-invite na maging speaker. Ngayon, sorry. Mga kapatid, sa pagkakataong ito ay hinihiling po natin ang Gideon's International po sa Philippines na sila po ay magbabahagi ng kanilang gawain dito sa Pilipinas po kung ano po ang ginagawa ng Gideons. Ano po. At mamaya po pagkatapos ng worship, sila po ay pupunta sa mga pintuan. Kung kayo po ay nais na mag-donate po tayo sa international, sa Gideon's International Philippines po. Ang magbibigay po ng paliwanag po ay si Brother Bonnie Agapinay. Palakpakan po natin ang Panginoon. Adda may sa lalaki, jay tinagan na. Adda ni tedad nga 20. Nakaawat in may sa kastoy nga kopya ti Biblia. When no New Testament idad day sunang agbasbasa di Bangkok University. Tinubra na ket imbeling na di basuraan di nga kopya ti Biblia agsipod ti suna ket may sa Muslim. Ken ti naramid na pay binagaan na di kaklase na ngay basura damit dagijay naawat da nga Biblia. Kalpasan ti pitwatawen, nagasawa isuna iti pada na metlaing nga Muslim. Ngem dimteng iti panawen nga dayjay asawa na ket nagbalin a Kristiyano. May isang aldaw dayjay dayto asawa na ket imparabaw na jay lamisaan da dayjay Gideon New Testament nga naawat na met idagbasbasa pay. Nakita ni Jay daytoy ket nagsupli dayjay panunot na nga adda iti naawat na nga kopya ti Biblia idagbasbasa iti kolehiyo ngem imbasura na. Ngem iti nga gundaway inala na jay Biblia nga nakaparabaw jay lamisaan ket binasa na. Binasa na dito iti nagtitalo a bulan ket babaen iti panaggaraw ti Dios iti panunot ken puso na naddaan iti pamati ken Kristo ket nagbalin a Kristiyano. Kalpasan iti sumagmano a panawen ni Jay ket simrek iti maysa a Bible School ijay Bangkok. Nagbalin isuna nga misyonero kadagiti pada na a Muslim sa Jay, Thailand. Aging gana nga dimteng iti aldaw nga nakairugi isuna iti maysa a kongresyon ti Jay. Pudno kabsat nga saantay nga ammo dagiti wagas ni Apo tapno ukuden na ti maysa anayaw awan a kararwa nga umasideg iti sakaanan ni Kristo. Imbeleng ni Jay, dayjay naawat nga Gideon New Testament, ngem inikkan ni Apo isuna ti maysa met laing nga kopya tapno basaen na iti na ituding nga panawen para ken kuana. Ti Gideon's International ket maysa a grupo dagiti Kristiyano nga businessman ken professional. Adda grupo ti Gideon's iti 199 nga nasyon iti entero alubong. Ket agdagop iti bilang nga 12,252 nga kampo ti Gideon's iti 199 nga nasyon. Agdagupmet iti 151,000 plus nga membro ti Gideon's iti entero alubong. Addamet 94,000 plus nga membro dagiti auxiliaries wenno dagiti asawami. Dito'y Pilipinas adda 2,300 plus nga membro ti Gideon's iti 145 nga kampo. Ket addamet 1,700 plus nga miyembro dagiti auxiliaries iti 143 nga kampo. Manipod iti 1908 nga panakabuangay ti Gideon's DJ America agingga iti May last year agdagupen nga 2,601,003,900 plus nga kopya ti Biblia tinaiwaras iti entero alubong. Dito'y met Pilipinas
manipod iti 1953 nga pan nakabuangay ti Gideons aging ga iti May last year. Agdagok met iti 86,135,400 plus nga kopya ti Biblia ti naiwarasen. Dagiti Gideons ket membro kadagiti na dumaduma nga simbaan ti Protestante ken Ebangheliko. Nagkaykaysa kami iti maymaysa a panggep. Panggep nga itedmi daytoy mensahe ti imbagadamag iti pannakaisalakan kadagiti na duma at tattao babaen iti panagiwaras iti kopya ti Biblia. Mapapan kami kadagiti na dumang eskwelaan, elementarya, high school, ken universidad, tapno kami dagiti estudyante manipod grade 5 aging ga iti kolehiyo. Itay last year, ket napan kami kadagito yung eskwelaan nga adda dito'y parte ti Santa Cruz, Antonio Reydor Elementary School, Francisco Balagtas Elementary School, Padre Mariano Gomez Elementary School, Cayetano Arellano High School, Doña Teodora Alonso High School, ken Hope Christian High School. Mapan kami pa'y kadagiti ospital, kadagiti pagbaludan, ken kadagiti hotel. Patyan tayo kabsat, nga dahil sa ti Diyos, nga naisurat di libro ni Propeta Isayas nga kastoy ti kunana. Kastantumet ti saok arumwar iting hiwat ko. Isu dintong agsublikanyak nga awan ti pagmamaayan na, no diket tong palen nanto ti pagayatak, ken rumang ayto iti banag, a pangipanak ken kuana. Ipeksamit income panagyaman kada kayo pastor, Pastor Joey, Pastor Sunny, iti agtultuloy nga panang lukatyo, kabsat iti arwangan ti simbaan nyo, tapno umay kami mangi render iti Gideon church presentation, ipaduyakyak mi, when ibahagi mi, niya itong ubraan ni Apo, kadito yung ministry. Patyan tayong adon dagiti kararwa, nga naisalakan, nga hang dimtengan wano hang nagsubli kadagiti laplapayag mi, ken laplapayag tayo. Agsipod ti sao ni Apo, ket ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Talagang no sa sino man ti tao, no sa sino man ti mangbasa kadita nga kopya ti Biblia, sigurado nga agbalbaloy agbaling nga Kristiyano. Baban iti panaggaraw ti kasantuan nga Espiritu iti panunot ken puso na. Kapoy ti kang kanayon nyo panglulukat isimbaan nyo, at dakam dito'y manen, kadito nga bigat, kabsat, tapno, ibingay mi, kipubrain na po, kadito nga Gideon Ministry, dito'y Pilipinas. Ket sapay la kumaken apo, tagtultuloy, ti panagkaykaysa tayo nga, mangi waras, wenno mangi paduyakyak, tinimbagadamag kadito tao nga dapay laeng iti dalan, ti panakaiwawa. Da kami digit agserserbi akas extension arm nyo. Iti panagmisyon, agsipod ta, mapapan kami kadigiti lugar, ken institution, nga balon-balon mi digiti suportayo. Dawaten mi nga rod, tinkay kumagtultuloy nga panang suporta kada kami. Dito Gideon's Ministry, babayan iti pananginayon nyo kada kami kadigiti karkararagyo. Inton Marso 24 ken 25, naka-schedule ti papan mi DJ Masbate, tapno mapan kami kadigiti na duma-duma nga eskwelaan, kadagiti na duma nga ili, dijay tapno agited kami kadagiti estudyante, ti kopya ti New Testament. May kadwa nga wagas, ti pambalin nyo pa ng suporta kada kami, kada kayo kabsat nga addaan profesyon, ken negosyo na, nawawagan na kayo ti Apong, agbalin nga membro ti Gideons dito Pilipinas, asit ganyo da kami. Lalapit kayo sa akin mamaya kabsat. Asit ganda kami tapno papatang tayo, no, guy na kayo na Apong agbaling nga membro ti Gideons International. May katlo, umasidig kami manen kada kaditi puspuso yun, tapno sumuporta kayo iti pinansyal. Tapno adupay nga Biblia, tintay maipaimprenta, ket ti bunga na detoy, adadumet ti kopya ti Biblia nga intay maiwaras manen, kadagiti sumarsadong aldaw, ken panawen iti naduma-duma a lugar. Inton malpas ti service tayo, addada di tarwangan, akas na ibaga ni Pastor Sani Tatay, dakam di tarwangan, umawat kadagiti love offering ninyo, kapsat, para iti panagpa-imprenta iti Biblia. Sa Diyos kapsat, nagtultuloy mang parabol kada kayo, amin dito Nax, United Methodist Church,
Madaydayaw ti Apo Dios tayo, iti daytoy nga income paningipresentar manen kada kayo daytoy Ministeryo ti Gideons International ditoy Pilipinas. Good morning and may God continue to bless us all. Thank you. Maraming salamat po sa inyong mga pahayag. Kasama nga pala nila sila, no? Sila Kuya Jess at Ate Dali, na membro natin dito sa DAX, sa Gideon International. Maraming salamat po sa Gideon International Philippines. Thank you, Pastor. Kanito agpaay ti kadi ubing. Kakanta po.
Sige po, ate po, ipapadalagin ang mga bata. Sa muli po, extend po natin ang ating mga kamay sa kanila. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, aking nilalapit ang mga batang ito. Bless mo sila, ingatan mo sila, O Lord. Sa kanilang paglaki, subaybayan sila, O Lord. At nawa, maging mabuti silang mamamayan ng bayan sa kanilang paglaki. Sila ay maging matulungin, maging mapanalanginin, at gayon din ang pagmamahal sa magulang, kapwa, ay patuloy na igawad mo sa kanila. Dawa lumaki ang mga batang ito na sa maayos na kalagayan, O Lord. Dawa sa kanilang pangangatawan, physical, spiritual at mental, gayon din sa social life nila, O Lord, i-bless mo sila. Bless mo rin, O Lord, ang kanilang mga magulang, mga teachers na nagtuturo sa kanila. Ikaw mag-ingat at magpala. Gayon din sa church na ito, nawa ay madama nila ang pag-ibig ng Panginoon. Madama nila na ang mga bata na ito ay minamahal ni Jesus, minamahal ng Diyos na mga pangyarihan sa lahat. At sa pagpapatuloy na kanilang gawain, sila mga susunod na leaders ng iglesyang ito at magpapatuloy upang ipahayag ang iyong mga salita gaya ng ginagawa ng mga Gideons na nag-distribute ng mga Bible sa mga schools, hotels, at iba pang mga establishmento, O Panginoon. Nawa, O Lord, ay patubayan mo ang mga pamilya nila at gayon din ang buong iglesyang ito na sumusubaybay sa kanila ay i-bless mo, Lord Jesus. In Jesus' name, Amen. Salamat. Special offering para iti-rebuilding the temple project. You were my strength when I am weak. You were the treasure that I seek. You were my all in all. Seeking you was a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You were my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is
Tayo po ay manalangin. Lord, bless mo ang mga offering na ito para sa rebuilding the temple. Nawa ay ikaw ang siyang magbigay pa ng mga biyaya at pagpapala sa mga nagkaloob, maging hindi sa nagkapagkaloob. Sapagkat ang gawain ito para sa rebuilding the temple ay upang makapagsilbi ng mas malawak na ministeryo sa sanlibutan ito, O Lord Jesus. Nawa, O God, ay magamit ito sa tamang paraan. Ikaw, Lord, ang siyang maguna sa aming lahat. In Jesus' name. Amen. Agtagdirtayo amin, panakibasa, tinasantuan na surat, daan natulag masarakan, iti Isaias, Kapitulo 6, versikulo may sang hingga 8, kastoy ti kunana. Ititawin anatay ni Ari Usayas, nakita ti Apo ang nakatugaw iti maysa at trono. Na ipangato isuna ken sinakampan ti gayadam, iti kagayna iti templo. Iti ngatowen nat ket dagiti serafim, addam iti nem apayak ti tunggal maysa. Kinaluban ti duwa apayak ti rupana. Kinaluban iti duwa apayak ti sakana. Ket panagtayab na iti duwa apayak na. Impukpukaw iti tunggal maysa akunada, nasantuan, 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 ni Yahweh ang manakabalin amin. Napuno ti intero alubong iti dayag na. Nagungon dagiti rongwanan, kadagiti pundasyon, ti arariwawa, dagiti agpugpukaw, ken napno iti asok iti balay. Ken kinunak, asyakpay, gapu tinakid nga naggapu tamaysa at tao na arugid dagiti bigbig na, ken abibiyag iti ayan ti tattao anarugid ti bibigda, gapu tinakita mismo dagiti matak ti ari, ni Yahweh, ama kabalin amin. Kalpasan na, ti mayab nga imay kanyak, ti may sagad dagiti serapim. At dainggim na abeggang, nga sinipat na manipod iti altar. Insagid na dagito iti ngiwat ko, ken kinunana. Kitaem, na isagi daytoy iti bibig mo. Nadalusan nen iti nabidbidwam, ken napukawanen ti basol mo. Nangeg ko iti timek ti Apo akukwana. Sa sino ti ibaon ko? Sa sino ti mapan nga ibaon tayo? Ken kinunak, agtoyak, ibaon nak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ebanghelyo. From Lucas chapter 5 verse 1 to 11 sa magandang balita. Ganito po ang sinasabi. Minsan habang nakatayo si Jesus sa tabi ng lawa ng Genesaret, nagsiksika ng napakaraming tao sa paglapit sa kanya upang makinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin, nililinisan ng mga mangingisda ang kanilang lambat at wala sila sa kanilang bangka. Sumakay siya sa isa sa mga ito na pag-aari ni Simon. Hiniling niya rito na ilayo siya ng kaunti ang bangka mula sa baybayin. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming napagod, ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang lambat." Ganun nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng maraming isda.
kaya't halos mapunit ang kanilang lambat. Ginawayan niya ang kanilang mga kasamahan na sa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito na puno ng 2 bangka, ano pat halos lumubog ang mga ito. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya ay lumuhod sa harap ni Jesus at sinabi, "Lumayo kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan." Nagilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan at mga anak ni Zebedeo at mga kasosyo ni Simon. Sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mga tao na sa halip na mga isda ang inyong huhulihin." Nang maitabi na nila ang bangka sa pangpang, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti Yaman tayo maipaay iti. ken ka. Ped- Hesus Kristo Kristo nga nga Apo. Sa kasarita na'y di panagbiag na ni Kristo kagluya na ket matayan na pagkat kamamaliksen yang naululiten sa panagbiag ni Jesus na ayan. Mensahe iti kanta.
Thank you so much, Ilocano Choir. Sa muli po, palakpakan po natin ang Ilocano Choir. Brothers and sisters in Christ, God is good. And all the time, palakpakan po natin ang Panginoon. Kung kay Pastor Joey ay gugulatin kayo, good morning! Ganon. Sa akin naman is, God is good. Our text today is just one verse from 1 John 4:16. And so we know and rely on the love of God. As for us, God is love. Whoever lives in love lives in God, and God in them. Dahil po ngayon ay love month, kaya ito po ang ating ginamit na teksto ngayong umaga. Valentine's month pa nga, di ba? So, pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagkukulang at hindi nagbabago. Siya ay laging kasama natin sa mga masasaya at malulungkot na pangyayari. Lagi siyang nandiyan at tuwing kailangan mo siya, mamahalin ka niya anuman ang mangyari. Kapag tayo ay lonely, just sing a love song. Especially a love song from God. Meron pong Ilocano song na sabi ay ganito. Tiyayat, tibay sa ngawbing, nasa samit ngem husband, kasla sabong apaukran, iti bulan, iti abril. Tapos, tiyayat, tibay sa alakay, aglalo no agkabaw, napait, napait, napait ang makasukar. Bakit ganon? Pag sa bata, tuwan-tuwa kang binamahal, kinakarga-karga mo pa. Pero pag lakayin, sabi, agkabawan. Di ba? Parang, makasukar, nakakainis, di ba? Hindi naman ganon. Dapat mamahalin natin kahit lakay o bakit ang mga matatanda na, mga binamahal. Kaya purihin po ang Diyos sa mensahe nating umaga ay pag-ibig ng Diyos na ito po ay napakahalaga na ating aalamin. Sa tuwing nararamdaman mo nag-iisa ka at pakiramdam mo ay nasa balikat mo ang bigat ng mundo, alamin mong nandiyan ang Diyos. May movie noon na Sharon Cuneta na ang title, Pasan Ko ang Daigdig. So, pasan mo ang mundo, no? Ang bigat doon. Kapag nararamdaman mong nangailangan mong mamuhay ng mag-isa at pakiramdam mo, kailangang dumaan sa mahihirap na panahon ng pag-iisa, kasama mo ang Diyos at patuloy ka niyang mamahalin, lalo na kapag nalulungkot ka, lagi mo siyang kasama at kasama mo siya sa buhay mo, hindi ka nag-iisa. Kasi minsan talagang malungkot. Pero may time din talaga na nais nating mag-isolate ang ating sarili. Pansamantala tayong alis sa mga mataong lugar, makausap upang makapagbulay-bulay. Maaaring sa park, sa church, o sa mga gandang tanawin ng mga halaman upang mapagbulay-bulay tayo tungkol sa salita ng Diyos. Sometimes nararamdaman natin na we are unloved. Hindi tayo minamahal. Kaya nalulungkot tayo, nagkakaroon tayo ng pagkabagot sa buhay. Lahat tayo ay may sandali sa ating buhay na ganito ang nararamdaman. Na pakiramdam natin, hindi tayo karapat-dapat sa pag-ibig. Ito ay maaaring magmula sa pagtanggi o kaya heartbreak. Diba may mga mag-boyfriend, mag-girlfriend, nag-break sila. Masakit yun. May mag-asawa na
Matamis sila nagmamahalan. Pero dumating ang 5 years, 10 years, 20 years, naghiwalay. Masakit yun. Pakiramdam natin hindi tayo nakakahanap ng taong nagmamahal sa atin at patuloy na naghanap sa pag-ibig na sa mga maling lugar minsan. Minsan, ay ito na lang, dahil wala na ako, iniwan na ako, basta may makita ako kung sino na, ay siya na. Pero mali po, kailangan talagang naroon yung pagbubulay-bulay, pagdidili-dili natin upang mapagtanto natin ang pag-ibig ng Diyos ay higit kaysa pag-ibig ng tao na magbibigay sa atin dito, sa sinuman dito sa lupa. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Siya nga ay sabi, namatay sa krus ng Kalbaryo for the ransom of our sins, brothers and sisters in Christ. Para sa atin, patuloy tayong mamahalin sa nalalabing bahagi ng ating buhay hanggang sa walang hanggan. Ganun po magmahal ang Diyos. So brothers and sisters, lumapit kayo sa akin, sabi na sa Matthew 11:28-30. Kayong lahat na napapagod at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat kayo ay may kapahingahan sa inyong kaluluwa. Sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. So, napakaganda ng verse na ito. Lahat ng nabibigatan, napapagod, ano ang sabi? Lumapit kayo sa akin, sabi ni Lord, bibigyan ko kayo ng kapahingahan sa inyong kaluluwa. Sapagkat madaling dalin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ang aking pasanin. Ang kailangan lang, tayo ay magpakumbabang puso, ang sabi doon, at makatatagpo tayo ng kapahingahan. Kanina ganun ang sermon yung pagpapatawad. Kapag nagalit tayo, alam mo ang isang klase ng, minsan nagagalit tayo. Dati noon merong isang klase ng laruan na tinatawag na Angry Bird. Di ba? May Angry Bird, pinalaro sa mga bata. Ako ayaw na ayaw ko yun eh. Pangit ng Angry Bird na yun. Kasi parang magagalit din yung mga bata. Sa tingin ko, being a pastor, ayaw ko yun. Dahil baka yun din ang isipin ng mga bata na sa Angry Bird na yun, di ba? Hindi ko gusto yun. Paano laging galit. Ang pagiging balisa, pagkabigo, kapag nagkakamali ay natural na reaksyon ng tao. Maaari tayong magalit sa maliit na bagay at malaking bagay. Kapag tayo ay dumaranas ng mahirap at malulungkot na panahon, laging nandiyan ang Diyos. Siya ay palaging tapat. Tayo ay nabalisa, maaari tayong lumapit sa Kanya para sa kaginhawaan at malaman ang lahat ay magiging okay din, mga kapatid. Dahil mayroon siyang plano na matutupad niya ito. Sapagkat ang Diyos ay hindi nagbibiro at hindi nagsisinungaling. Ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat sa pagkaunawa ang magbabantay sa iyong puso at sa iyong pag-iisip kay Kristo Jesus. Ayon sa Pilipos 4:7. Maaring ang sitwasyon sa buhay kung saan tayo minsan nagagalit, ang buhay ay palagi nagpapatuloy sa parang pinaplano natin. Kasi tayo nagpaplano Paplano tayong ganon, hindi natin kinukonsult kay Lord. Yung plano natin minsan, pag ito ay sumablay, sisisihin natin ng Diyos. Pero nung nagpaplano ka,
hindi mo sinasama ang Lord. Pero nung nabigo ka, sinisi mo ang Panginoon. Di ba? Kailangan sa bawat plano, sa bawat panahon, naroong kasama natin ang Diyos. Maliit ba nung malaki ang pinakaplano mo? Alam niya kung ano ang mabuti para sa ating buhay at kailangan nating pagkatiwalaan iyon. Ang kanyang plano ang pinakamagandang plano at magdadala siya sa atin ng pagmamahal at magandang bagay. Kailangan nating maging bukas sa mga bagong idea, sa pagbabago sa ating buhay upang matanggap ang magandang bagay na kanyang binabalak. Meron tayong mga innovation. Kahit sa church, mayroong innovation. Dati ay puro himdal lang ginagamit natin bilang mga United Methodists. Pero ngayon, mayroon na tayong mga praise and worship. So that is innovation. Ang mahalaga lang, hindi tayo umiiwalay sa track. Ibig sabihin, hindi tayo umiiwalay doon sa direksyon ng Diyos. Baka maging extreme tayo minsan at nawawala na sa direksyon ng Panginoon. Kaninang umaga, ang mensahe ay pagpapatawad. So yung patawarin mo ang lahat ng kasala sa iyo at mahalin mo ang iyong kaaway. Di ba? Meron nga doon sa Ilocano, Ilocano Sunday School. Pag may nagagalit sa iyo, huwag mong pansinin ang naninira sa iyo. Ganun lang daw eh. No si balasi, Sino ba sila? Ganon. Huwag mong pansinin. Kasi pag pinansin mo, lahat ng taong nagagalit at nakapaligid sa'yo, may stress ka. May stress ka. Kailangan ipag-pray mo at patawarin mo, dawa kung hindi siya magbago, bahala na ang Diyos sa kanya. Kasi mahirap na tayo ang magbago sa isang tao, hindi natin kayang baguhin. Kahit na ang bansang Pilipinas, ilang presidente na ang pumalit, hindi rin nababago. Di ba? Kaya mahirap baguhin ang tao eh. Kailangang kasama natin ang Diyos upang tayo ay mabago. God will always love us. Sabi nga may kanta si Freddy Aguilar, ano ba nang mangyari? Di kita iiwan, ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, giliw ko. Di ba? Ganon. Ano man ang mangyari, kung talagang ikaw ay umiibig, nagmamahal, ipaglalaban mo. Number 1, ang Panginoon. Ang Panginoong Diyos. Amen po ba? Palakpakan natin ang Panginoon. Yun ay isang innovation din po yun. Dati, bawal pumalakpak. Nung bata kami, okay, papalakpak habang nagsisermon. Ngayon, innovation na naman. Di ba? May pagbabago kasi nagbabago ang trend ng panahon. Huwag lang tayong malilihis sa track, sabi ko nga, ng Panginoon. Sa landas ng Panginoon. Kaya ano mang mangyari, lagi tayong mamahalin ng Diyos. Ilang beses ka mang magkamali, magkasala, malinsad, matumba, ibabangon ka ng Diyos, mahal ka ng Diyos, hindi matatapos at hindi magkukulang ang Diyos, mga minamahal. Ganun ang pag-ibig ng Diyos. Mananatili siya hanggang wakas. Hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan man sa ating buhay. So, napakagaling. Patuloy niya tayong mamahalin nang walang pasubali sa hirap at ginhawa sa araw ng ating buhay, sa araw-araw ng ating buhay. Whoever does not love does not know God, because God is love. 1 John 4:8, di ba? Ang sino bang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos.
sapagkat ang pag-ibig ay Diyos. Di ba? Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Yan. Kaya purihin po ang Diyos. Nobody can stop Him to love us. Walang makapipigil sa pagmamahal ng Diyos. Tayong lahat makasalanan, nagkakasala tayo sa araw-araw, lahat tayo ay tao, tayo ay hindi perpekto. Meron lang perpekto, yung pangalan niya ay Perfecto and Perfecto. Perfecto ang pangalan, apelido ay Perfecto. Ang N ano yun? Hindi nyo alam, Ilocano yun. Napintas. Perfecto, napintas, perfecto. Kaya perfecto siya. Maganda. Tayong lahat makasalanan. Araw-araw nagkakasala tayo. Lahat tayong tao, di perfecto, nagkakamali, walang hindi nagkakamali. At patuloy na babahalin pa rin tayo ng Diyos. Palagi tayong papatawarin. Pero wag mo namang gawing kung nagkamali ka, prayer ka, bukas naman pwede ka pag sinasadya mo na, niloloko mo ang Diyos. Niloloko mo ang Diyos. Alam ng Diyos kung niloloko mo siya o hindi. Diyos yan eh. Pwede maluloko mo ang mga tao, pero ang Diyos, hindi mo maluloko. Diyos yan, mga kapatid. Ang Panginoon ay nagpapakita sa atin ng paraan na nagsasabing, iniibig kita, walang hanggang pag-ibig. Iginuhit kita ng walang hanggang katapusang kabaitan. Ganun ang Diyos. Jeremiah 31:3. So brothers and sisters in Christ, dapat ngayon, hindi lamang ngayong love month, hindi lamang February 14, na magbibigay tayo ng bulaklak, di ba? Sa ating mga binamahal. Alam nyo, nakalulungkot ka minsan. Pag nanliligaw pa lang, dala ng bulaklak, chocolates sa kanyang nililigawan. Pag mag-asawa na, pag mga unang first anniversary, meron pa. Second anniversary, meron pa rin. Third, parang pawala na ng pawala. Hanggang matagal, hindi na nagbibigay ng flowers. Bakit ganon? Di ba? Noong nanliligaw pa lang, masigasig na dahil nakuha na, asawa na, ay parang wala na. Dapat araw-araw, naroon ang pagmamahal, naroon ang pag-ibig. Paano, Pastor, kung naghiwalay? Kung naghiwalay, at hindi naman kung ikaw ang nagkasala o siya nagkasala, magpatawaran. Magkaroon ng reconciliation. Di ba? Kung hindi na kayang magkabalikan, just friend. Magmahalan dahil merong mga anak, halimbawa. Di ba? Ganun yun. Meron pa rin isang Diyos na mamamagitan na siyang talagang gagawa ng paraan upang mahalin tayo. Sapagkat ang pinakamahalagang utos ng Diyos ay to love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength, and to love your neighbor as you love yourself. Yun ang pinakamahalagang utos. Pag nagawa mo yun, nagawa mo na lahat ng utos. Papatawarin ka ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay napakabuti. Walang hanggan ang kanyang pag-ibig. To God be the glory. This is the word of God for the people of God. Amen. I love you all, brothers and sisters. Nagyaman kami, Pastor. Panangipaay kadagiti agkapulo karkari sagsagot ken pagyaman.
Tayo'y manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Lord, sa iyong minsay na nagbigay ng hamon sa bawat isa sa amin, na ikaw ang Diyos ng pag-ibig, kaya dapat kaming umibig sa lahat ng tao. O Diyos, narito ang aming mga offerings, mga pangako, sa salamat, birthday offerings, anniversary offerings at iba pa. Bless mo ito, Panginoon, patuloy na magamit sa iyong bahay dalanginan at sa pagpapalaganap ng misyon sa buong daigdig. Ikaw nawa ang patuloy na manguna sa aming mga gawain, O Panginoon. I-bless mo ito upang patuloy na magamit itong mga biyayang ito sa mga misyon, sa mga extension, sa mga ministries na ipinagkaloob niyo sa amin, O Lord. Pagpalain mo ang lahat at ilayo kami sa anumang mga karamdaman at sakit. Sa iyo, Lord, ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Sino bang nagnanais na lumapit sa Panginoon? Tayo ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan, narito, O Diyos, ang iyong mga anak na nagsisilapit. Marahil ay meron silang mga panalangin, kahilingan, anuman ang kanilang panalangin, kahilingan, O Diyos, nababatid mo ang nilalaman
ng kanilang puso. Marahil ang iba ay narito lumapit sapagkat buong puso silang nagpapasalamat. Marahil sa mga biyaya, pagpapala na kanilang nararanasan sa kanilang buhay. Ano ba ang mga pagpapala, material, ay spiritual, ay pinapasalamatan nila. Ang iba ay pinagaling mo sa karamdaman, kaya buong puso silang nagpapasalamat sa iyo, Lord. Gayon din ang iba, O Lord, lumalapit, marahil na meron silang mga problema at suliranin. Ano man ang kanilang mga problema, O Diyos, na nais nilang malutas, ipagkaloob mo ang wisdom, ang knowledge sa kanila. To solve that problem, gabayan sila, O Panginoon. At dawa ay alalayan sila, O Diyos. Gayon din, O Lord, pangunahan mo sila ng Santong Espiritu. Marahil ang iba ay merong karamdaman, di man nila sinasabi, ngunit nasasabi nila, O Diyos, sa iyo. Nalalaman mo ang nilalaman ng kanilang isip. Kaya nawa, O Lord, pagalingin mo sila. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, pagalingin mo sila, Panginoon. Hallelujah, praise your name, O Lord Jesus. Sa iyo kami umaasa at nagtatalaga, O Panginoon. Marahil lang sa kanilang upuan, meron din silang kahilingan. Ano ba yun, O Lord? Nababatid mo ang kanilang puso't isipan at nawa ikaw rin ang siyang tumugon sa kanila, O Panginoon. I-bless mo ang bawat isa, O Lord. Bless mo ang buong kongregasyon. At nawa ay sa aming paglabas sa sanktuaryong ito, kami maging pagpapala sa maraming tao, O Lord Jesus. Nawa ay naranasan namin ang tunay na pag-ibig ng Diyos at siya ring may babahagi namin sa aming kapwa, O Panginoon. Kaya, O Lord, sa iyo ang papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Mga minamahal, sa ating paghayo, hawakan nawa kayo ng Diyos. Diyos nawang mag-ingat at magpala sa inyong lahat. Mayo kayong mapayapa, paliwanagin nawa ng Diyos ang inyong muka at taglahin ang mayaman niyang pagpapala. Mula sa amang pag-ibig at ang gayon din ang patuloy na pagmamahal ng kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Jesucristo, paipisan, ang Santong Espiritu, sumaatin mula ngayon at magpakailanman. Amen.
Be